Yung atong manangnan. Is budol. Parang probinsya lang. Maalala ko doon. Hinti siya. What's up? Mga higala! Hello, good morning. Kumusta mos, mga amigas, mga amigos, mga kahigalaan, mga silingan, mga tiyo, mga tiya, mga ante, mga kuya, mga unsa panagiha, mga ubang, mga nilalang, mga bitaw, mga kahigalan. Naligo ako ng maaga ngayon kasi pupunta kami ngayon sa supermarket. Matutuloy na ang aming pagpunta sa supermarket, no? Kasi okay dok na kami ni Banana, eh. Kakarating pa lang ni Banana, galing nag-cycling. Oh, lala. Si Banana is dinky-binky na. Your Tom Jones is waiting now. Is waiting. Nandito na kami sa Checkers. Papasok na kami sa supermarket. What you buy? Nutiwan. Paras bulbul. Magbayad na kami mga kahigala. Hindi na ako nakakuha ng video kasi maraming tao. Nagmamadali kami ni Banana. Yeah. Ano ang masasabi mo today? Wait, let me get ready for my interview, okay? For my fans up. Yalla, faster. Faster! No, I don't want to be faster. Because Madam is waiting, eh? I'm hungry now. Walay po angod na asawa, oh. Ag banana, ragi pasagdag pamutang sa mga pang grocery. Ito ang binili namin. Milk! Again and again. Egg. Egg ni Banana. Meat, Yeah. chicken. Chicken. We like to, well, let me show you, we like to do this kind of chicken. It's pre-packed, okay, and it's wrapped individually. Yes. Beef. Pork. How do I know it's pork? You didn't show me. No, there is a pork Oh, here. that's pork. The Pork color chop. of pork is white. Pork chop. And this one is brown. The beef. It's red. It's red. And pork also. Again. More pork. Yeah, kasi pork adobo. You eat a lot of pork, Yeah. huh? Chicken. Chicken. Thigh. Hot dog. Two type of hot dog. Yeah, red and I can have a hot dog now because I'm so hungry. again is pork. No man, more pork. Yeah, Can't be pork. For bride. How many pork did we buy? Right. And then cheese. Cheese, yeah. This one. Spanspek. Spanspek. Sweet Bili melon. kami nito Sweet kasi- melon. Sweet melon. Sweet melon. Kasi di man mahal. So, bili kami. Spring onion. Okay, ganyan. I don't know what that is. Oh, lettuce. Lettuce, of course. Banana. Banana, like your banana taking video. And this Yeah. one. English cucumber. Oh, it's all smaller than me, huh? Oh, yeah. It's too small. And then this. Peppers. And And carrots. carrots. And fruits. Nectarines. And one ugly girl, okay? Yeah. Oh, tomato. Tomato shop. Again. Okay. Yeah, one ugly girl unpacking all of the food, okay? This one. Onion. Onion. The coffee. I bought Brazilian coffee and feta cheese. Yes. Feta cheese. For salad. Salad, delicious. Crystal Valley is a nice. Vinegar. Oh, no, now we bought new type of juice. It is Yes. iced tea, ruby berry, and peach. Yeah, hindi na siya Coke. And that is Kasi peach. mostly binibili namin Coke. Yeah, because we drink too much Coke, too much sugar. Oh, that's for mom, that's for For me. kilikili ni Banana para di Yeah. manimaho. That's And for mine, manang-manang. Oh. Shaver bag. Yeah. Nagtata ni Banana is limpyo ang atong manang-manang. cheese cool. Cheese curls. And Knickknacks. Nuts. Yeah, always the nuts. Yeah, and this biscuit. Oh. Sardines. Sardines, ooh, And this delicious. one, Baked my beans. banana favorite. I like to do chili bean. Yeah, chili beans. Tuna. Tuna, which we love, tuna salad, and Mixed fruit jam. jam. Para sa For among pandesal. One. Is bully beef. That's when we want to make a meal quickly. We just use bully beef to make a nice curry. Oh. That's it. Okay.
Palabas na naman kami mga kahigala. Kaya nagmamadali ako naghaul kasi si Banana is nagutom na. So kakain kami doon sa labas. Mangita pa kami kung saan kami kakain. Nandito kami sa Somerset Mall. Ngita kami og parkinganan. Ang daming tao mga kahigala kasi ano ngayon, Saturday. Naghahanap kami ng packet wifi mga kahigala kasi yung packet wifi namin is nimbutod na ba. So kailangan na ng bago. So baktas-baktas muna ang mga pig mga kahigala. Si Banana lang nasa loob. Ang daming mga tao kasi. Nakabili na kami ng packet wifi. Ito yon, Huawei. Baratohon lang talaga mga kahigala. Packet wifi lang ang gamit namin mga kahigala kasi nga wala kaming wifi no. Kaya mahirapan ako mag-watch to watch sa mga kailan ako ba or mag-apil-apil sa mga grupo kasi nga wala akong unlimited wifi. So nandito kami sa restaurant. Nagpili-pili pa si Banana kung ano ang kakainin namin. Ito ang restaurant na kinakainan namin mga kahigala. Oh. Maraming tao din. Do you want mussels or not? I'm being treated by my wife because of her YouTube channel. But it's on form, okay? It's now, what's it, law. You must pay. Yan na ang food namin. Salad, mussels, at mga mix na to. Dahil na kami kumain. Busog-lusog na naman. 2 hours later. Padong me, mupalit og lemon mga kahigala. Hindi kami bumili ng lemon sa supermarket kay perting mahala. So doon kami sa Baratohon, mangita kami. Yan, nakabili na siya. Isa. Daghang tao. Naihapiton si Banana diri ah. Ninghapit si Banana dito mga kahigala kasi nag-inganyo siya og isa ka Chinese. Kita mo na nga shop, ang tag-iya na is Chinese. Kasi pag may ahinti siya na magrenta ng mga shop, may makuha siya kaunti. So sana may makuha siya na Chinese or ano para makatabang-tabang sa among konsumo mga kahigala. Hapit mi diri ang mga kahigala sa KFC. Palit mi og ice cream bago kami uuwi. A little girl like Angel, okay? I'm not. Yeah, just like your daughter. But still a little girl want to eat ice cream with a jockey. Di kasi mahal dito ang ice cream mga kahigala. Pag doon ka sa restaurant, ang So now, mahal. if Angel was here now, she would be going, Mommy, it's where you're getting ice cream. Kay ulit sa tog ice cream mga kahigala. Ito na mga kahigala. Maglibot-libot muna kami mga kahigala while kakaon-kaon o ice cream. Kasi gilaay kami doon sa bahay pag maaga kaming uuwi. Alam ko po ako, wala na si Banana mustache. Tinanggal niya kanina. Pag uwi namin. I'm naked. Sabi niya, pag wala na daw siyang mustache, para na daw siyang hinubaran. Kasi, since sa una pa, bata pa siya, is nano talaga siya mustache. Pero sinabi ko, natanggalin mo kasi para 90 years old tignan. Ito na lugar ba mga kahigala is, pag makalabay ako dito, maalala ko doon sa amin. Parang same sa amin ba? Ito oh, parang probinsya lang. Little bit of Philippines, yeah? Yeah. Oh no. Naitindahan sa kilid, gamay. O, di ba? Na ay
mga shop, may barbecuehan. Basta ini kahapon itong mga kahigala, may mag-barbecue, may magtambay, istorya-istorya, may mag-inom. Oh. Nga, may manghay-hay sa gawas, may mag-basketball, o para talaga siyang Pinas mga kahigala, tignan nyo, oh. Sari-sari store. Oo, small sari-sari store. Kaya minsan pag mamiss ko ang Pinas, magpapunta ako dito ni Banana para maalala ko doon sa amin ba. Oh, may parlor gamay. Yan. Di ba? Ito, ilang tindahan nila, oh. Yan. Tapos naigrip po sa gawas, naimanglaba. Oh, tignan nyo yan mga kahigala, oh. Diyan, nagkabuo og tubig. Lang balde. Yan, see? Naghugas si Banana kasi katatapos pa lang namin kumain ng dinner. No, I had fly lice. Yeah, nagluto siya ng fried rice. Because you didn't feed me today, so I made my own supper. Okay? I made fried lice, delicious fried lice. Yeah, you had to say that. Yeah, Thanks, Maha. I enjoyed it. Yeah, me too. I like it. I know you do. I like taking leftovers and then making something out of it. Yeah. Like Ejin. Diyos ko, Lord. Is bodo siguro. My new fashionable sling bag. That's all for today mga kahigala, kay wa gyud may mga lingaw. Nahigda na diri ang mga kahigala. So pasensya na sa background, no? Nga naay mga bike ba. Wa mo gud may space mga kahigala, isa lang ang room namin dito. Just always remember mga kahigala, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Bye. Good night.